Hi guys, Zay is here. So, itong video na to na ginawa ko ngayon para to sa mga beginners, actually sa beginner guide, doon sa talaga sa literal na nagkakasimula pa lang sa game. So, didiscuss natin yung mga gagawin ng mga new players pagdating dito sa game na to. Didiscuss din natin ngayon yung common mistakes na nagagawa nung mga kakasimula pa lang. So, para at least matulungan din natin sila dito sa mismong game. Quick video lang to. So, if ever man na meron ako na miss pagdating sa mga basic information, just let me know. So, comment down below yung comments nyo at suggestion para ma-improve natin yung mga ginagawin. So, ayun. So, simulan na natin yung guide. So, mapakita lang natin ngayon. More on basic knowledge na kumbaga pagdating sa game. So, para din to dun sa mga mga may nala sa first account nila tapos gusto nilang umulit and medyo tinatamad sila. So, ito ang pwede nyo gawin para at least mapabilis lang yung pag-re-roll. Usually kasi yung ibang mga nagre-re-roll is nandulan talaga sa simula ng game eh. So, na-stuck sila doon and hindi sila masyadong nag-progress dun sa game. So, gusto lang talaga nila makuha yung magandang pool sa gacha. So, well, naiintindihan ko naman ganun. Siyempre, lahat naman tayo gusto natin makuha yung mga 5-star na character. So, yun. So, para na rin to sa inyo, sa mga nakakuha na ng mga 5-star or magandang pool, din kakasimulan nyo pa lang sa talagang game. So, pwede nyo rin sundan to kayo na to. Yung una nating i-discuss is yung kung paano nga ba tayo nagpo-progress sa game. So, first is yung, syempre, main quest, yung kwento mismo nung game. So, yun yung susunod yung story, of course. Then, pag magkakaroon kayo ng quest, main quest, story quest, side quest, mga ganun, makakakuha kayo ng adventure experience. So, yung adventure experience yun yung basehan kung gano'n ka nagpo-progress sa game. Maliban sa questing, makakuha din kayo ng adventure experience dun sa mga chests. So, may kita nyo dito sa video ngayon na mayroon akong kiniklear na camp. So, usually yan yung makikita nyo sa game. So, habang nag-explore kayo, makita kayo ng camp ng mga kalaban na merong chest na parang may seal na umiikot dun sa chest mismo. So, kailangan nyo muna i-clear yung camp bago nyo ma-open yung chest. So, ang usual na laman ng chest is adventure experience. Meron din kayo makikita, meron din kayo makukuha ng mga artifacts, weapons, mora, which is again, yun yung pera ng Genshin Impact. And at the same time, meron kayo makukuha parang experience item na pwede nyo gamitin sa character nyo para mag-level sila. So, while exploring, makikita nyo sa map nyo na parang merong mga gray na icon sa map nyo. So, meron doon shape ng square. Meron din isa doon na parang mukha siyang parang pin. So, yung pin icon sa map nyo, yun yung teleport stone. So, yun yung pwede nyo i-activate para anytime pwede nyo siyang teleportan kung sakali man lumayo kayo sa area na yun. Then, yung gusto nyo balik, then madali lang pwede. Click nyo lang yun sa map nyo para mapag-teleport kayo. Yung square naman na nakikita nyo sa map nyo, yan naman yung domain. So, yan yung parang dungeon version ng Genshin Impact. So, yan yung pwede nyo puntahan para makapag-farm kayo ng materials. Halo-halo siya. Halo-halo yung mga pwede nyo makuha ng materials dito. Depende sa anong domain ang pinupuntahan nyo. So, may kita nyo naman, once nakinlink nyo yung domain, once na-unlock nyo siya, may kita nyo yung mga rewards na pwede nyo makuha doon sa domain na yun. So, just make sure na sakto sa adventure level nyo yung pupunta nyo yung domain kasi may mga domain na may nire-require na adventure level. That is why kailangan nyo lang din mag-progress sa game, pataas na kayo na adventure level para sa mga susunod na pinupunta nyo yung mga domain, pwede nyo na ma-access yun. Makakuha kayo ng mga maganda materials. While exploring, meron kayong makikita sa map nyo na parang star siya pero apat lang yung tulis niya. So, yun yung animoculus. So, makikita nyo dito sa video dito na na parang siyang green na lumulutang kapag titignan nyo siya mismo dun sa
sa game. So, iba-iba siya ng lugar, iba-iba siya ng pwesto. So, kailangan nyo lang talaga mag-explore. So, gagamitin nyo tong Animoculus na to para i-offer dun sa mga statue na pupuntahan nyo para yung statue is mag-provide sa inyo or magbigay sa inyo ng mga ng benefits. Kumbaga, magbigay na kayo ng additional stamina, dagdag yun sa adventure experience nyo, etc. So, what I do suggest is makompleto nyo muna yung Animoculus sa Mondstadt para at least hindi kayo mahirapan na if ever man na meron kayong mamiss na Animoculus, at least dun lang sa may area ng Mondstadt yung paghahanapan nyo talaga. And huwag nyo kakalimutan na if ever man na meron kayong malagpasan na Animoculus, may kita nyo sa map nyo na may star doon pero hindi nyo siya kayang abutin or parang mahirapan kayo kung paano gagawin doon, ipin nyo doon sa may map. At least if ever na ready na kayong balikan yung Animoculus na yun, alam nyo kung saan siya pupuntahan. And maliban sa Animoculus, pwede nyo naman gamitin yung pin sa map sa kahit saang bagay naman sa game. So kunwari lang meron kayong gustong balikan ng mining spot, markahan nyo na lang kunwari ng pickaxe, mga ganun, para at least anytime pwede nyo siyang balikan kung gusto niya siyang farming. So, pag-usapan naman natin ngayon yung elements. Elements, malaking factor siya dito sa Genshin Impact. So, pag-usapan natin yung effect kada elements and also yung combination ng elements sa isa't isa. So, ang i-discuss natin ngayon muna is yung Pyro at yung Cryo kasi sila yung talagang merong effect pagka natamaan yung character or yung kalaban ng effect na to or ng element na to. So, ang Pyro, pag natamaan tayo nito or ng kalaban, magkakaroon ng damage over time. At ang Cryo naman is reduced movement speed. Ang Geo, ang Hydro, Electro, pag natamaan kasi ang kalaban or ang character natin, prone na tayo sa elemental combination. So ngayon, didiscuss natin. So ang unahin natin is yung Animo, yung element na main character natin. So ang Animo, pagkat na-combine siya sa ibang elements katulad ng Pyro, Cryo, Electro, tsaka ng Hydro, mag-i-increase to ng elemental damage at the same time, mag-i-spread yung effect nito. So, kunwari yung Pyro, pag na-swirl to, magkakaroon ng AOE na fire effect, lalo na pag nandung ka pa sa mga damuhan. So, magkakaroon doon yung fire effect. So, yun lang ang magagawin niya. I-spread lang naman yung effect yung element na tin-trigger niya. So, maganda to para sa mga neutral na element na kalaban. So, ito yung mga walang element na kalaban. At wala ng mga tao na kalaban dito, pag natamaan sila ng fire din sa vice world, hindi sila mag-emit dito. Unlike sa narin nakita kayo na slime na fire type or mga pyro type, pag in-swirl nyo to, magkakaroon kayo ng damage na animo pero mag-i-immune siya dun sa fire na in-spread niya. Panakumbay ng electro sa hydro, magkakaroon tayo ng elemental combination na electro charge. So ito yung electro damage over time. Pag ang electro naman ay nakumbine sa cryo, magkakaroon tayo ng super contact. So ang super contact, pag na-trigger to, magkakaroon to ng AOE na cryo damage. So at the same time, yung target, magkakaroon siya ng lowered defense. So bababa yung defense nila pag natamaan sila ng combination na to. Pag ang electro naman ay nakumbine sa pyro, magkakaroon tayo ng overload ng elemental combination. So, pag na-trigger to, magkakaroon ng AOE na pyro damage. Ang cryo naman, pag na-combine naman siya sa hydro, magkakaroon tayo ng frozen effect. So, hindi makagalaw yung target for a couple of seconds. Ang sunod naman ay yung combination naman ng pyro at saka ng hydro. So, magkakaroon tayo ng elemental combination na vaporize. So, ang meron naman dito is kung ano yung ginamit mo pang trigger ng elemental combination, yun yung attack na increased damage. So, kunwari, ginamit mo yung pyro attack sa kalaban na merong status na hydro or wet status, yung pyro attack mo ay may increased damage. Ganon din ang
melt. So yun yung elemental combination ng pyro at saka ng cryo. So same lang din siya kapag dinamage ng pyro attack yung kalaban na mayroong cryo status, yung pyro attack mayroong increased damage. So ganun din yung pagka ginamit mo rin yung cryo attack sa pan-trigger ng melt. Pagka nag-cryo attack ka sa isang kalaban na may pyro, mag-trigger din siya ng melt. So increased damage naman yung cryo attack. Next naman is yung burning. So actually parang buwan siya lang ata may hita yung burning status kasi pag inatake nyo ng pyro attack dendro, magkakaroon siya ng burning effect. So meron kayo may encounter niyan sa may labas lang ng monster na parang monster na lagi nasa ilalim ng lupa. So pag tamaan siya ng pyro attack, magkakaroon siya ng burning effect. So that's damage over time. Pero mas malakas siya na damage over time compared dun sa regular na pyro effect. So ang Geo naman, meron siyang isang elemental combination para dun sa other elements na meron. So ang elemental combination na yon ay yung crystallization or yung crystallize. So pag natamaan nyo ang specific element ng Geo attack, magdadrop to ng parang elemental crystal na pwede nyo pulutin para makakuha kayo ng shield laban dun sa element na pinag-triggeran nyo ng crystallize. So kunwari, nag-damage kayo ng Geo dun sa pyro na may pyro status or pyro element na kalaban, maglalabas siya ng pyro crystal. So pag kinuha nyo siya, meron kayong shield. Actually, yung shield naman na yun, para din naman siya sa lahat ng element. Mag-absorb siya ng damage, pero mas malakas lang yung i-absorb ng damage or mas malakas yung effect ng shield na yun versus dun sa pyro na element. So yun guys, no, bali yun na yung magiging beginner's guide ko. Unti lang naman yung mga kinover ko, talagang yung mga basic lang talaga na dapat malaman ng mga starting pa lang sa game. So alam ko meron naman ako mga kulang na info na dapat kong diniscuss dito, pero in the next video na lang natin. Thank you sa mga nanood. Sa if ever man na again meron kayong mga comments or suggestions pagdating sa paggawa ko ng guide or meron ako mga na-miss pagdating dito sa mga na-provide kong info, just let me know sa comments below para at least sa susunod na mga video i-improve natin. And like and subscribe na lang sa channel if ever you like the content. And again, salamat sa panonood and just enjoy playing Genshin.